Good afternoon mga sano, nandito ako ngayon sa Rapide para magpalit ako ng gulong. Ayan, ano na nila yung gulong. Ayun, papalitan ko yung isang harap at saka dalawa sa likod. Pagka ililipat ko yung sa harap, driver side, para ilagay sa likod. Ayan. So may ginagawa dito. JDM number 1. Ayan, carbon, no? Carbon lodi. Ayan sila gumagawa. Walang kahirap-hirap dito kasi may lifter. So ang karga natin dyan, imbis na hangin, nitro. Ayan. So yung papalitan yung gulong. Dito sa Rapide, Lapu-Lapu, Cagodoy Street, Lapu-Lapu City, Basak, Lapu-Lapu. Ganda pa rin ng mga legend of the 90s, no? No, may tawagan ng legend of the 90s, Honda Civic. Pero hindi siya SIR. Parang to, may karanasan. Pag natin kunan yung plate number, baka magalit si owner. One stop shop na po dito mga sanop. Lahat, change oil package, mayroon. Ganda. Tsaka kung magpalit kayo ng gulong, yung bayad 150, depende sa size. Depende ba sa size sa ligid ang Depende size sa yung 150 dili na yung 150 tanan. Bayad 150 plus 50 kung nitro. So puntahan nyo dito. Meron din silang mga ayan lang just along the road. Siyempre dapat along the road. Ayan yung mga gulong din sila. Road ride, radar. Ayun, nakapatong na yung sa atin. So tara, silipin natin. So ayan, ipapabalance natin yung harap. Ayan na si Chief Mechanic, si Japit. Ayan tawagan nyo lang si ma'am. Siya yung magpe-presyo. So wala problema sa presyohan kasi mabait yan. Ang likod mo naka-balance naman. Ito, hindi na pwede balance. Oh, pwede na. Ang importante. Ganda pa rin ng Honda Civic kahit na. Kahit medyo, syempre legend na yan. VTEC. Honda Civic VTEC. Ayan. Ganda pang forma. So yung gamit lang natin na gulong, budget meal lang. Ano lang tayo? Comforter. Budget meal. Ayan. Yung gulong na budget meal. Nalagyan ng nitro tapos testing. So ito yung Honda ginagawa pa rin.
Oh, patanta na akong likod dito. Yan. Nagano na. For wheel ba wheel alignment ito dito. Magpapa-align. Ayan. Minashing gun na. Grabe yung rate of fire, oh. Bilis. Lakas. Kamuta lang inig tao dong ha. Hangyo lang. Ayun, medyo manipis na pero Diyos ko, yung malayo pa to pero tatandar yung gulong natin na nakastock lang kung hindi gagamitin. So, palitan na lang natin tong luma. So ayan, nilalagyan ng pampadulas para madali. Para hindi Kasi tanaw ala gupa pag nasiyang naon. So hindi pa ganun, hindi pa pangit yung rim natin, no? Kasi kitang-kita pa yung itim. Ayan, no? Pag wala na yung itim, ayan na, tira na yan. Tingnan niyo mga sano, safety, mayroon pa silang sangga, nito, panangga dito. O ayan. Yan ang yan yung ilalim natin, no? Stock lahat, stock. Ayan, sana, ayan, walang taga, sana magtagal. Ayan. Good. Ayan. So, habang naghihintay tayo, wala tayong magawa, video lang muna tayo mga sano. Ayan. Ipapano natin sa tubig to, pa-testing natin. Ato lang ni testingan dong. Ato tubig kay maniguro to ba? Yan, iba na yung manigma sigurado. So, mayroon naman silang doon drum na hinati tapos nilagyan ng tubig. Ayan na po. Mga sano, ipabalance na po itong gulong. Wheel balancing. Sana balance na. Ay, layo. Layo sila. Skosa pa na rin. So yan, tinatanggal yung dating, ang tawag nito? Wait. Yung weight. Yan. Para palitan ng bago. Para i-balance. Para balances. Kapay rin na. So ayan mga sano, 0-0 na siya. So ibig sabihin balance na yung ating gulong. So nilagyan ng ayan, pandikit. Ayan. Ito. Ayan.
So ayun. Ayan mga sano, makapal na to yung sa harap. Ayan. Ayan, makakapal na yan. Budget meal. So yung last, yung sa likod, last na. So the last but not the least mga sano, ito ng likod. Ito isa. Kasi parang may ano to eh. May sablay. Kasi nabawasan yung ano niya, air content. The last but not the least. So puro na to makakapal. So another 2 to 3 years. Ayan. Very good. Actually mga sano, kaya pa nitong 2 years mga sano, but since hindi siya branded, budget meal lang siya, so palitan natin. Hindi delikado. Alam nyo naman. Isa sa mga wala na lang dito is kanang kuha na lang vacuum sa ATF. Vacuum sa ATF. Mostly mga Ford nyo na encounter ng mga ganyan. So sa Rapide mga sano, pwede rin ano, pa-vulcanize dito. Kahit hindi kayo bibili ng gulong, pwede rin. Mayroon silang vulcanizing dito. Nabibigay sila ng service. So ito yung Honda, katabi ko. VTEC. VTEC. Ano rin. Hindi rin masyadong ano. Well. So kailangan ito degreaser. So let's go to the most crucial part. Bayad. So ito na yung crucial, magbabayad. Buti na lang di mahal dito. Pero sa mga gilid-gilid na mga siyapong, yun ang mga ikumpara ang Rapide. Baka sabihin ay mahal, Rapide ay mas mura doon. Siyempre, mura talaga pag ayan, walang lifter, walang mga equipment na ganito. So tanong natin magkano. So hindi natin kukunan sa loob mga sano. Ayan, patapos na tayo mga sano kasi hindi na yan i-balance kasi sa likod lang yan. So may kanipisan na nga pala oh. Yan yung sa harap. Nilipat natin sa likod. Please subscribe to my channel, Junior AJ Alex, sa YouTube. 28. Adi day 48. Buto na. Pwede na ng biring po. Biring na. So, patapos na, patapos. Tapos na ako magbayad. Ayan, sa pagpasok ng nut mga sano, mano-mano muna, saka na lang yung impact trail pag pahigpit na. Mahirap na masira yung tornilyo. Magpalit pa tayo ng stud bolt nang wala sa oras. So, sa mga magpapalit ng gulong, ayan, pakiusapan nyo lang yung magpapalit na kamayin muna. Ayun, tapos na mga sano.